Post Office Building. Ayan, dating post office guys, nandito tayo. Pupunta tayo guys, samahan nyo ako, pupunta tayo sa Pasig River Esplanade. Punta tayo sa Pasig River Esplanade guys. Ha? Samahan nyo ako guys, punta tayo doon. Dito tayo sa tapat muna ng ng Liwasan. Ayan. So ayan guys, nandito tayo. Maraming mga kabataan nag-skateboarding dito guys. So nandito tayo guys sa dating post office building. So ayan, samahan nyo ako guys ha. Samahan nyo ako, pupunta tayo doon. Tara, maraming volleyball dito, maraming. Maraming mga kubul-kubul dito. Ito yung mga nag-rally yata dito. Ayan, samahan nyo ako guys. Punta tayo sa Pasig River Esplanade guys. So ayan, naglalakad tayo. Lakad tayo, punta tayo sa Esplanade. Ayan, shoutout dyan sa mga viewers natin. Wow, galing pang from Madrid, Spain. Shoutout sa iyo dyan. Kay Marius, ayan, from Spain. At saka kay KPC, ayan, from Ireland. Wow! Nakarating na yung ating video sa Ireland. Ayan, shoutout sa inyo yan guys. Ayan, pasyal tayo dito sa Pasig River Esplanade guys. So, happy Sunday. Happy Sunday everyone. Thank you for watching guys. Samahan nyo ako, mamasyal tayo dito sa Pasig River Esplanade guys. Samahan nyo ako. So ayan, naglalakad tayo. Papunta na tayo. Nandito tayo sa gilid ng dating post office. Post office ng Manila guys. So ayan, thank you. Ayan, God bless you all guys. Ingat kayo. Ayan, happy Sunday everyone. So ayan, pag-pray lang natin guys, matapos na yung gera natin. Gera sa ibang bansa guys. So shout out sa mga OFW natin, mga kababayan natin, OFW, mga Filipino community. Ingat kayo dyan, lalo sa Middle East. Shout out sa inyo dyan guys. So ayan, papakita ko na sa inyo guys. Dito sa labas guys. Dito sa labas, maraming may nagtitinda dito. So maraming nagtitinda ng mangga, fishball. Ayan, mga ganyan. So marami dito. Mamayang gabi dito guys. Maraming nang nakaparking dito. Marami nang tao. Marami nang namamasyala. Mga couple. So ayan, dito sa baba maraming nagtitinda. Sa taas din, maraming kainan na sa taas. So ayan, paki-like lang po ang video natin guys. Ayan. So, akit na tayo guys. So ito yung ayan, meron dito naka-mascot. Ayan, nag-entertain ng mga bata. So ayan.
I'm from Philippines. Yes, Mr. Marius. Nasa Philippines tayo. Thank you for watching, guys. And nandito tayo, guys, sa Pasig River Esplanade, guys. So ito, guys, binuksan na yung isa dito. Yung mula doon sa Roseros Park. Pwede na kayong dumiretso dito, guys. Thank you for watching, guys. Paki-like lang po ang video. Paki-share pag nagustuhan nyo, guys. So, meron dito, guys, oh. Cellphone ng cellphone yung ano natin. Mukhang naka... So, ayan. Hi, guys. Hi. Ayan. Ay, shoutout nga, shoutout. Shoutout sa mga kababayan natin. Taga saan po kayo? Pandakan. Taga Pandakan lang. Okay. Shoutout sa mga Pandakan dyan. Ayan, yung mga kaibigan natin nandito sa Esplanade. Shoutout ko yan, shoutout. O sige, shoutout ka. Shoutout ka, guys. Shoutout. Taga saan kayo? Taga Pandakan kami. Baka magkakasama kayo. Okay. Shoutout dyan, mga taga Pandakan. Shoutout. Ayan, sa mga... Ayan, ingat kayo, guys, ha. Right, pakisupport naman ako, guys, ha. KBR TV. Ayan, sa YouTube, ha. Ay, thank you, thank you. Thank you, guys. Pakisupport naman ako, ha. KBR TV, ha. Ayan, bye-bye. So, ayan, oh. Tagusan to, guys. Mula rito sa silipin natin yung Arroceros, guys. So, ayan, 16 million in the house. 16 million in the house, guys. So, ayan, Makoy, Otanyes. Otanyes. Yes. May kakilala, may classmate akong Otanyes, guys. Makoy, Mr. Makoy. May kakilala kang Jose Otanyes. Taga-Gubat, Sorsogon. Are you related to Jose Tutanyas? Thank you so much, guys. Thank you po. Comment lang kayo, guys, kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. So, open na rin to, guys, dito sa may MacArthur Bridge. So, ayan, may mga bakante pa, guys. Oh. Bakante pa dito. May bakante. Ang dami pang bakante rito, no? Ayan, no? Bakante pa yan? May mayari na. Anong pangalan ng store niya? Jude? Jude. Yung katulad ng doon. John Ray. Yun. Isa lang mayari nun. I want take one. Dito yung juice natin. Anong tinda niyo, ma'am? Anong tinda niyo? Street food. Yung mga ikyang fishbowl. Oh. Okay. Dami pa palang bakante rito, no? Dami pang bakante. Meron na rin po yun. Meron na yun. Set up pa na. Oh. Matanong ko lang, magkano bang pwesto dito? Magaganyan. Hindi mo rin. Saan yan? Sa City Hall? Ano yan? Magkano yun? So, dito guys, meron dito mga magandang segregation dito.
May mga disposable dito, recyclable, compostable. So ayan, may mga restricted area din. So, banayad ang tubig natin guys. Maraming nagliliparan ng ibon.
Pilipino ka na. Ah, Pilipino tayo. Nagpakulay lang ng buhok. Taga rito ka lang, ano? Nagpaparola pa po ako. Ah, ayos ah. Binike mo lang? Hindi po kasi nagbibenta po ako sa ng bag. Ah, Yung nanay. yan mismo? Opo, hindi ko po sana nagbibenta tayo, nanay ko po kasi. Sakit. Ah. Ikaw, ang benta mo dyan? Ito mag ito maganto. Hmm. Ano ano lang ako sa nanay. Hindi ko naman po sana ibibenta. Doon, matao doon, oh. Nakakapasok ba doon? Ibibenta sa mga tao. Security guard yung ako. Ah, sige, oh. Ayan, shout out sa inyo dyan. Ayan. Oo. Saan lang, sana. Eh, ayan, pasensya na, nakamute pala ako. Daldal ako ng daldal, nakamute pala ako. Ala, baliwala lang pala yung ano ko, baliwala yung daldal ko pala. Daldal ako ng daldal doon, no? Wala pala, nakamute pala ako. May music kasi doon. Hindi ko na, ang bira, oh. Pasensya na, pasensya na. Pasensya na, nakamute ako kanina, guys. Gawa ng may music doon sa, may ano, kainan. Halin tayo guys doon sa may Arroceros. Ayan, pupunta na tayo dito sa likod ng may post office. So, nabuksan na pala to. So, maababang lakaran to mula Arroceros. Galing tayo sa Arroceros, guys. Ayan, shout out sa inyo dyan, guys. So, malinis yung ilog Pasig natin. So, ayan, makikita na natin yung pinakamagandang bridge. Hi, guys. So, dito maraming mga store dito. May mga bakante, oh. Kano kaya ang upa rito? Buy one, take one, 99. Mga juice, guys. Ito naman mga sisig. Hello, guys. Kala ko kung bakit nakahinto kayo. Sensya na, ha? So may ilaw na, guys, maganda na. Oh, anong tawag, comment lang kayo, guys, kung anong tawag sa inyo nito. Ano siya, magkapare siya, may hawak na ilaw, na baso may ilaw. Anong tawag sa inyo, guys? Comment lang kayo sa baba, guys.
Ano ba ang sayaw? Sa amin ang tawag dito, pandango. Pandango sa ilaw, tama ba? Sa inyo guys, anong tawag sa inyo? Yung may ilaw siya sa ulo, saka sa kamay. Ayan guys, oh. Anong tawag sa inyo guys? Anong tawag sa inyo niyan? Oh, comment lang kayo guys. Anong tawag sa inyo na nagsasayaw, magkapares, may ilaw sa kamay at sa ulo? Anong tawag sa inyo dyan? Ayan, comment lang kayo guys. Ayan guys, oh. Anong tawag sa inyo guys sa ganyang sayaw na may ilaw, may baso sa kamay, may ilaw sa ulo? Anong tawag sa inyo dyan? Comment lang kayo guys. So, ayan, ang ganda dito. May fountain guys. Ayan, 16 million. Ayan, mahirap. Mayroon pang may tapon na eh, no? Hindi natapon pa sa ano. No? So, meron tayo dito. Hello? Mainit ba dyan? O may aircon siya sa loob. Init. Sobrang init kasi dyan. So, ayan, meron dito mga naka-standby na mga mascot. O, smile kayo. Dali, smile. Oh. Smile. So, ayan. Mga taga saan kayo, ma'am? Quezon Province? Pasyal kayo rito? Aba, bakasyon. Ayan, taga Quezon Province. Nagbakasyon sa Maynila para makapunta rito sa ating pinakamaganda at pinakamahabang pasyalan. Mahaba ito, ma'am. Hanggang doon sa Arceros Park. Hanggang Port Santiago. Sige, ma'am. Enjoy. So, ayan, marami ng tao, guys. The house, 9 million. Hello, Andres. Mabuhay ang Katipunan. Mabuhay. Bonifacio, ang Supremo. Tama? Nice one. Ayan, guys. Oh. Ayan, shout out kay Dennis.
Sumampong. Hi, Dennis. Taga saan kayo, guys? Shoutout sa'yo dyan, Dennis. Anong tawag sa inyo nito, guys? O, sumasayaw na merong baso sa kamay. Anong tawag sa inyo dyan? Comment lang kayo, guys. So, nandito na tayo sa John's Bridge. Ayan ang John's Bridge, guys. Papunta sa Chinatown. So, ayan. So, ayan, meron din galing dito. Pag galing ka sa Loton, pwede kang umakyat yan. Ayan, pakilike lang po ang ating video, pa-share. Ayan, thank you. So, nandito na tayo sa ilalim ng John's Bridge. Ayan. So, banayad ang tubig natin. So, ayan, dagsa na naman ng tao, guys. Happy Sunday, everyone. Dito po ang sanayan ng tatlo sa Binilay. Ayan si Rizal, oh. Ito po ang kaya ng tanggap. Hello, kumusta ka naman, Rizal? Ikaw ba si Rizal? Akala ko nasa Luneta ka lang. Ba't nandito ka na? Ha? Okay. Oh, picture, picture. Oh. Smile, smile. Ayan, ayan. Oh. Mamaya, babarilin na yan. Ayan. So, ayan ang John's Bridge, guys. Ha? Dito, guys, pwede kayong mag-photoshoot dito. Pwede kayong maggawa ng, anong tawag dito? Prenup. So, ayan, oh, ganda. Para kang nasa ibang bansa dito. Ayan, pa-picture na kayo kay Rizal. Mamaya, bibitayin na to. Pa-picture na kayo. Mamaya, babarilin na to. So, ayan, 7 million in the house. Pakilike lang po. Ayan, shout out kay Dennis dyan. Shout out. Parang duling si Rizal. Ayusin mo ang mata mo. Kapong kap.
So, ito. Kabilaan to guys. Itong gitna na to, ang ganda ng... Ayan. Ganda, no? So, ayan. Ayan, tatakbuhan siya. Dito guys, marami nagbebenta rin ng mga bulaklak. Ng mga batang nagbebenta ng bulaklak. So ayan, malapit na mag alas 6. Alas 6 na pala. So ayan, matao na. So, dumarami na, dumadagsa na yung tao. Mainit ba dyan? Mainit sa loob? So ayan. Di ba dapat ano kayo, nakaposos kayo sa likod? Ako lang ako, Wendy!
A little thick. Hungry. Meron din dito nag-picture guys. So, nandito na tayo guys sa China 8 Bridge Project. Sa Binondo Bridge na tayo. Mamaya gaganda na ang ilaw dyan. Ayan, may ilaw na. Shout out sa'yo dyan, Dennis. Mascot na guard ng Intramuros.
Hello guys, shout out kay Wang Ding. Wang Ding. Shout out sa dyan guys.
Visayas, and Mindanao. During the Spanish period, the European way of life spread throughout the Philippines. Along came European dances such as the waltz, fandango, mazurka, polka, and bachata. Filipinos welcomed these dances, adding native flair and style, thus having their own version and interpretation. Named in honor of the heroine in Dr. Jose Rizal's novel Noli Me Tangere, this set captures the elegance and charm of the Mestiza Filipina, as well as the geometry and boldness of the Mestiza Filipino. Courtship, love, and flirtation are all evident in these romantic dances. Friends, let us all sit back and enjoy the Maria Clara Suite.
Salawat Salam. Featuring the Manila Dance Ambassadors and Ron Dahlia. Sa mga gusto po magpakuha ng litrato with our performers, pwede po kayong pumunta sa unahan at sumama po sa ating mga mananayaw. Everyone is welcome to join our performers for Dami ng tao guys. Galing tayo kanina doon sa Sayawan. Mondalia. Ano ba tawag doon guys? Comment nga kayo. Comment nga kayo guys kung anong tawag na sa sayaw na yan. Ano Andres? Nandito ka na naman. Kala ko nandun ka.
May music dito. So, baka copyright tayo dito. Gandang lugar na to guys, sa gabi. Yung nailawan talaga ang napakaganda dito. Dami na naman tao. Mamaya marami na. Konti pa to. Dati talagang siksikan to. Mga alas 8 to guys. Daming kainan dito guys. Silipin muna natin dito guys.
Guys, yung dulo nito guys, sa Fort Santiago. So marami rin kayo nandun, mabilihan ng mga item, mga souvenir item. So ayan po, tayo sa dulo na tayo. Tara tayo dun sa harapan. Maraming salamat guys. Thank you po. Sa mga viewers natin. Shout out sa inyo dyan. Happy Sunday everyone. Dapat ipilan. Pero ngayon daw. Kasi ako nung radio. Ayun na. Oo nga, yun. Nakalaw. Balik na tayo sa harapan. Kaya puno lang itong bituin
Wala naman tayo. Nandito na papansin. Hanggang sa gabi talaga. Yung mga ganun mga Sabi mo. Ang babigyan ko sila. Ayun, shoutout sa inyo dyan, guys. Shoutout sa shoutout sa dyan for the cruise. Ay, kaya ka dyan kayo. Shoutout sa inyo dyan. Dito tayo guys sa Pasig River Esplanade guys. Ayan. Kamusta ba?
Ang init. Grabe, ang layo na nilakad natin. So guys, maraming salamat guys. Mag-end na tayo. Mag-end na tayo ng ating live. Thank you for maraming salamat sa viewers natin. Guys. Thank you so much guys. Thank you. Ayan. Thank you so much guys. Mag-end na po tayo. Ayan. Parami pa rin ang tao. And thank you so much. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Shout out sa ating mga kabubayan, OFW. Ayan, shout out sa inyo dyan, guys. Lalo na sa Middle East. So, mga kabubayan natin na apektuhan ng gera. Sana makatapos na yung gera sa ibang bansa. Kaya pa na lahat. Bumalik na sa dati ang mga